Hello droners! Hello guys! Omel Droner po. Ngayon ay magte-test ulit tayo ng drone. Lagi na lang tayo nagte-test ng drone. Walang katapos ang <laughs> uh, ngayon ay palilipa rin natin itong drone. Gagamitin natin itong uh, DJI RC. Ah, uh, kung nabalitaan nyo nung nakaraan, nagkaroon ng previous update. Itong DJI RC ay compatible na siya ngayon dito sa Mavic 3. Pero marami nagsasabi na mahina ang signal ng uh, DJI RC kasi wala siyang antena. Uh, totoo nga naman, walang antena. Di ba? Kung makikita niyo yung controller, sensya na nakamount yung aking uh, camera dito. Hindi ko masyadong maipakita. Yung RC Pro, yun yung talagang ginagamit natin sa Mavic 3, meron siyang antena. Ngayon, itong DJI RC, ito yung, ito yung inilabas kasabay ng Mini 3 Pro. Ito yung ginagamit na controller doon, yung meron built-in screen din. Uh, sabi ay mahina pero hindi naman siya mahina. Napalipad natin ng 4 kilometers yung Mini 3 gamit yung stock na battery. Eh, lalo mas malayo kung yung ang gagamitin natin ay yung mas malakas na baterya. Uh, next time siguro yung nagagawin kong video. Pero sa ngayon, ang gagawin natin itong Mavic 3 dahil ito ay napalipad ko ng 6 kilometers doon sa dating RC Pro, doon sa RC Pro controller na mayroong antena. Ngayon, gaano na naman kaya ang maaabot ng Signal gamit itong DJI RC gano'ng kalayo yung magiging lipad So, huwag na nating patagalin So, power on na natin itong controller at saka itong uh, aircraft itong Mavic 3 uh, As usual, ay mag-screen record tayo para maipakita ko sa inyo yung mga data uh, kung ano yung mga nakalagay dito sa aking uh, uh, screen Nagkatoon na wala akong shoot ngayon pero meron ako natin isang bateriya yun ang gamitin natin para ipang testing natin dito sa um, Mavic 3 kung gaano kalayo yung maabot ng signal. Alam mo mga firmware update ng DJI, may dinatagdag sila ang problema, nakakaroon din ng bug. So sa ngayon, yung bug niya is hindi naglo-load yung ano, yung map So, i-connect ko na muna siya dito sa aking phone. I-hotspot ko muna sa aking phone para mag-load yung map. Okay, so yan na. Nag-load na yung ating map. Okay, so meron na tayong 100% battery, hindi pa rin nababawasan. At meron na tayong home point. Sa kasalukuyan, meron tayong 32 satellites. Okay, ilagay natin sa 1080 30 yung ating uh, recording. Okay, so 'yan na. Pwede na lumipad. Okay, double check ko lang yung ating camera. Okay. So anytime pwede na. Okay. So, no, nag nag-set ako ng tripod para hindi ano, hindi mawala yung tutok, ano, mahirap kasi habang nagre-range test tayo. Ay mawawala sa, sa direction. Okay. So, kailangan yung yung aircraft. <laughs> Binitawan ko agad, di ba, Wander? Okay, ah, buti nakabang tayo sa ano. Okay, namatay na yung aking wifi. Maingay, ano? Ang it, eh. Okay, so ma victory Do your stuff. <laughs> okay, record mo na one big Okay, kailangan itong antena natin ay palaging nakatutok dito sa sa drone. Okay, so yan na siya. Hindi visible yung Mount Arayat ngayon. So, di ba le? Kita ko naman yung kanyang pupuntahan. normal mode lang tayo. Uh, maintain muna tayo ang height natin, 3.5.0. Uh, Ayan, 6 meters na. Okay, medyo lumilihis ang galaw. Ibig sabihin, yung aking yo ay hindi pantay. Pantay natin ng konti. Yan, tama na yung kanyang takbo. Hindi ko na siya kinukorek. Pataasin na natin yung ating drone. si mababa pa, sa 20 meters pa lang. Visible pa rin sa mata ko. Ha. 700 meters. Kito pa rin siya. 14. So, sa layo na to ay pataasin na natin abutin natin yung 120 meters na uh, maximum altitude. Okay, 120 meters. Medyo tilt down natin ang konti yung camera. Wala man tayong nakikita yung view rito eh. Okay, nasa 1.5 kilometers na tayo. Ang mga buki dito ngayon ay mga basa. Dahil, tag-ulan na. Hindi tayo makapag-range test nung nakaraan. Hindi tayo makapag-testing nandun dahil panay ang ulan. Tapos, marami rin akong schedule ng shoots. Naging busy. Naikot ko na naman yung Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao na naman tayo na nakaraan. Nakarating ng Palawan, nakarating ng Basilan, nakarating tayo ng Marawi, tapos La Union. So marami tayong narating nitong mga nakaraang mga araw. Uh, yun nga lang, hindi ko pwedeng i-upload lahat ng mga pinuntahan namin na lugar. syempre para sa kliyente yung uh, mga videos na yon. Meron tayong mga ilan ilang-ilang footage, so i-upload ko siguro sa TikTok or sa Facebook. Okay. nasa 2 kilometers na pala tayo, hindi ko napapansin. Uh, ang takbo natin ay nasa uh, 15 meters per second. Oh, mabilis yung lipad ng ating drone ngayon. Kalma yung hangin ngayon, no? walang, walang, ano, walang kagalaw-galaw ang mga puno. Okay, patuloy sa paglipad ang ating drone, hindi ko alam kung nasaan siya. Pero ang signal natin, hindi ko pala napindot ang signal, ay moderately moderately strong ibig sabihin o oh, strong nagiging strong so, nasa 2.8 kilometers dito na naman tayo dito sa may dito na naman tayo sa may ram car gawa ng kakarting tayo ng pulumbuhahin ito yung bukid na mukhang wifi oh. Ang ganda na itsura ng bukid. Tapos tayo na isa pang metro. Dagdagan natin ang konti yan. Oops! Nag-121. Actually, 122 meters yung ating maximum height. Kasi yung mga helicopters nasa 150. So, merong pagitan niya na 30 meters. Sana from 120 to 150 merong pagitan na 30 meters. At least may allowance. Okay. Okay. Uh, hindi ko sure kung ram car ito or mga poultry ah. Uh, sa map, hindi ko alam kung anong lugar to. Nasa 3.6 kilometers sa tayo. Ganun-ganun lang. Ang bilis, ano? Nga pala, babalik tayo pagdating ng 60%. Hindi natin, yung natitirang 10% kasi sa drone. Halimbawa, 60, 60 papunta. Ay, mali. 40, 40% yung ginamit natin papunta. Dahil mag-try tayo na 60%. Tama, ano? 100%, bawasan mo na 60%. So, yung 40% talipad na natin, yun yung gagamitin natin papunta. Then, another 40% yung mabalik. 80%, 80% yung makukusyum natin. Meron tayong 20% na uh, ano tawag doon? allowance. Alalahanin natin na yung 10% hindi yun flyable. Maglaland na yun kung saan sya nandun. Okay? So, nasa 4.2 kilometers na tayo. Okay, moderate RC signal nakalagay sa ating screen. Ang recording time ko is 5 minutes. Recording time dito sa memory card. Sa aking screen recorder naman ay nasa 6 minutes na yung aking uh, recording time. Okay, medyo ano ngayon, easy. Ano, uh, hindi tanaw yung hindi tanaw yung ano ngayon, yung Mount Arayat. 4.8 kilometers. And 120 meters. Yan lang ang pangit pag pa Tapos nakatingala sa langit yung ating screen. Medyo hindi kumgaanong makitang mabuti. Buti na lang maliwanag tong uh, uh, DJI RC. You know? Pero mas maliwanag yung RC Pro. 1000 nits yun. Ito 700 nits lang. Pero kahit na, kita ko pa rin. Kaya lang, naka, dahil nakatutok sa langit, dahil pinipilit natin maitutok yung antena sa drone, ay nakakasilaw yung screen. Nagre-reflect yung liwanag sa tayo. Ito, weak signal na tayo. Okay, nag-weak signal na. Tingnan natin yung ating map. Tingnan tayo sa map. Okay. So sa map, asa yung ating home point? Parang nawala na ako ng signal. Okay, so nagahang medyo mainit yon yung home point niya. Okay, so medyo ano na? 5.8 Malapit na tayo maka 6 kilometers. Tignan mo yung lipad niya, hindi pantay. Yung camera siguro, hindi ano, hindi naka-align. Teka, tilt down, tilt up natin yung camera. Tilt down. Delayed. Mahina na yung signal nito. Okay, so huminto na 'yung signal. 6 kilometers. Hindi ko ma-tilt up, tilt down eh. remote controller signal oh. So, yan, first time ko na experience na nawalan ako ng signal. <laughs> ano nangyari? Okay, na-touch ko yata 'yung screen ko, nag-switch sa o ano na. Okay. So, ano nangyari? Bumabalik na ba siya? Hindi pa. Tilt up, tilt down nga natin ang pumunta 'yung camera mo. Ayaw ah signal loss talaga. So, babalik-balik siya. Mm-hmm, mm -hmm. Sige nga. Ito ang mga moment na nakakakaba. Doon mo nare-realize ba't mo ginagawa yung ganitong range Tasi, Wala pa ako narinig nagsasalita ng go home. Okay, so gumagana pa rin pala. Um, paano ba mag-tilt up, tilt down ang camera? Hindi yata nag-tilt up, tilt down eh. So gumagana pa pala yung signal. Hindi pa pala talaga siya totally wala. Kaya hindi siya nag-RTA. So nalagpasan pa nito yung record ko na 6 kilometers. So nasa 6.2 na. Okay, 6.2, 6.3. Signal loss na siya pero ako, weak signal, adjust antenna. Battery natin, 73% pa. Mahaba pa rin. Sige, pagbuti natin 7 kilometers kung kaya. Palagay ko, nasa ano na ako, Pulumbuhangin, Santa Maria, Bulacan. Ay, shout out sa iyo ah, Ano pangalan mo? Ako, sorry, nakalimutan pangalan. Ang taga rito. <laughs> Isinyer na tong post ko sa DCP eh. Nagkakapalit-palit ayaw magbanggit ng pangalan na mali eh. Ah. Ako, hindi ko talaga maalala. 6.5, 6. point uh, okay, ayaw na rumihistro. Wala na, wala na tayong signal. Try natin igalaw-galaw ang remote. Pero wala, nakatutok talaga eh. So okay, so wala na tayong signal. Ito siguro magre-return to home na to kasi nag-black and white na yung ating screen eh aircraft not connected to RC. Okay, so kung manig pa siya uli at nasa 6,577 pero wala na, pawala-wala na siya. Okay, so ipe-press na ba natin yung return to home? Palagay ko, ipress na natin ang return to home bago pa tayo abutin ng ka. <laughs> okay, 6.5 kilometer gamit yung DJI RC, hindi na masama. Okay. So. Parang hindi siya nag-go home. Oh, o yun, go home daw. Oops. Uy, umuulan. Umuulan. Parang may... Merong umiyak na ahas ah. Or pala ka ah. Agad. Ang laki nun ah. Okay. So. Nasaan na ba, ba si Kobe? Iniwan ako ni Kobe. Baka mamaya may ahas dito. Kaya ako sinasama si Kobe. Siya yung taga-taboy ko ng ahas eh. Okay. Ang distance sa ngayon ay ano na? Ayan. 122 meters ang height. 6.3. Pawala-wala yung ating signal. Medyo nagpuputol-putol. Pero yung ating drone naman ay bumibiyahin na pabalik. Nakikita ko dito sa ating map yung kanyang Direksyon. First time kong ginawa na pina-return to home ko automatically. Ganun ba? Hindi, pinrest ko rin yung RTH. Actually, hindi siya nag engage na return to home. Kaya mong manual na pindutin dahil nakakaroon pa siya ng signal. Okay. Nagkaroon ng katahimikan. Ilang segundong katahimikan. Iyon. Bumalik siya sa distance na walang nakasulat. Walang nakalagay kung gaano kalayo. Height lang 'yon, 5.6 kilometers. At hindi pa rin stable ang kanyang signal, pawala-wala pa rin. Tingnan natin. So, malakas din itong DJI RC, no? Hindi porket wala siyang antena, eh sasabihin ng iba mahina raw. Ano, hindi hindi yan makakalayo kung mahina 'yan. 6.5 km. Samantala doon sa RC Pro, hanggang 7 lang ako. Siguro mas malayo RC Pro, kaya kaya niya mga 8 km. Tatry ba natin yun? Nakatakot yun. Ano na ang ating dist ano na distance ng ating Mavic 3? Okay, nasa one. Okay, 5 km pa rin. 12 meters per second yung kanyang pagbalik. Ano parang tulay na to? Ah, okay. Ram car. Ram car nga yan. Nasa kabilang side siya ng ram car. So, napakalayo. Check natin yung map. Medyo hindi na siya hirap. Okay. Slow down pa rin. Hindi ko... Medyo ano lang up eh. Napansin ko hirap tong up na to dito sa DJI parang hindi ko alam no, kung mahina ang processor kung anong problema Ayun, nag, nagbabagal yung tapos oh, naka screen record pa tayo so hindi niya maprocess ng tama yung mga nasa screen okay so 122 meters yung kanyang altitude uh, yan yung equivalent ng ano, no? 400 feet check nga natin yan kasi baka lumalabag tayo no? ng 2 meters. <laughs> maraming nagpapa-shoutout sa ating ano eh sa ating ch YouTube channel. Uh, hindi ko na hindi na naman ako nakapaglista ng mga pangalan ng mga nagpapa-shoutout ako. Uh, next time maglilista ako para ma-shoutout ko kay Pasensya <laughs> na. Sobrang busy kasi natin ngayon, ang dami nating ginagawa. Tuminto. Tayo huminto. Ayun, huminto, huminto, huminto. Ayun, freeze na, ano? may time na nag-freeze. Okay, so nasa 1.8 na yung ating distance. 1.6 na lang. 1. Point, ano ba talaga? Ang bilis, ang bilis magbago ha. Naiiwan yung telemetry niya, hindi accurate. Nadidelay ang, ang sabi sa akin ng distance. O pati yung letter D, lumilipat doon sa meters per cent. sa so, baba na kaya pag narinig ko eh okay so mas mataas yung isang tower ngayon okay meron pa tayong natirang 48% ang dami pa ng battery natin ah hindi na sagad ah ang init nung ano screen at nagahang yun lang ang mapangit sa RC sa DIRC nagahang sya So hindi mo siya magagamit pang live. Okay. Yeah. Okay. so nakabalik yung ating drone. Naka 6.5 kilometers yung kanyang distance gamit itong DJI RC. Hindi naman siya, hindi naman sama. Sabihin niyo pa bang mahina ang signal ng DJI RC? Saka tingnan nyo, eh. hindi pa siya full charge ha? Hindi pa siya full charge. Naka ano lang siya. Naka 2 bars. 2 bars lang. Ha? But naka ano pa yung, hindi, hindi siya full charge ang ginamit ko. So malakas yung signal. So, hindi basta-basta. Stop na pala natin yung screen record. Okay, so dito nagtatapos yung ating video sa pag-test kung gaano kalayo yung kayang abutin ng Mavic 3 gamit yung DJI RC. Okay, bye-bye.